Agit dito. So may nakuhang buko si Snake. Ano na lang guys, ginanon niya lang dyan sa kahoy. Grabe talaga si Snake. Pahingi Snake. Para sa kidney. La, grabe baby girl eh. Butong day jud. Go Snake. Hala, wala. Uy. Uy, nabusog. Kukuha pa daw siya ng buko. Grabe, bigger. Hala, pung. Hala, pung. Hala, grabe. Uy. Uy, painom. Painom. Grabe naman. Ay, naay, mabasa itong naong mo. Ako na lang, be. Snake, saan ba tayo pupunta ngayon? Pupunta tayo sa bahay namin at kukumustahin ko po sila kung meron po bang nangyayari doon sa aming bahay. Actually guys. Kasi wala po talaga kasi di po talaga sila makontak. Guys, kasi yun nga dito di na nakauwi si Snake nung bagyo. So kahapon yun, and as in walang signal dito sa Corillia, walang kahit 1 bar. Tapos pagpunta kami ng Tagbilaran, may signal pero pero as in parang halos walang internet. Naka LTE siya pero walang internet. Tumawag kami sa bahay nila kaso walang sumasagot kasi nga baka brown out din whole buhol. So since hindi kami mapakali kung ano nangyari na sa kanila, so pupuntahan namin ngayon. And ba't naka-gown ka, baby girl? Kasi binigay to ng kapatid mo. Hey guys, ano naman kami na na safe lang sila doon, pero mas mabuti nang siguraduhin namin na puntahan doon para malaman talaga namin. And sana wala talagang nangyari sa aming bahay, tyo. Yun ang masasabi ko. Sana. Come on, open. Kaya yun, tsaka namin malalaman yan pagdating namin doon. As usual, Driver! Guys, sino gusto magpa-drive dyan? Comment below. Yan, siya na yung driver na may kasi sa kanya yung sasakyan hindi naman ako marunong. Marunong yan guys, hindi lang nagde-drive, tikasan. So yun, kasama namin si Japet andun sa Tagbilaran kasi nga gusto. Paloy, kalbaan mo ko anit yun, may lang taway noon sa samuat yun. Walang nangyari lang doon. Kaya pag-pray na lang natin. Ito naman yung daanan. Ito naman yung daanan papunta nila Snake, guys. Mga larot na kayo. As in halos one way na lang yung mga daanan dahil nga sa mga putol na mga kahoy, nabali ng mga kahoy. Yan. You know, paano kaya sa unahan pa Snake? Marami din kaya ganun? Bato mo ko ba ito? Dagan mo basta dagan kiputol nga kahoy. Mga larot eh. Lalo grabe pati dito mga gabi. Tumba lahat eh. Gabi ba ay gabi. Ano rin guys, as in walang tubig tsaka kuryente. Ang hirap malibang guys. Ang hirap mag CR kaya tipid talaga kasi meron kaming tangke doon sa Tagbilaran. Paano naman kami kaya yung ginagamit namin yung mga sobra naming nabili na mga container ng tubig kasi nung na-quarantine kami bumili kami ng tubig, pati na yung container binibili namin para hindi na babalik, para hindi kami makahawa din. So yun yung ginawa namin, and may mga sobra kaming mga container kaya yun yung ginawa namin pang-igib doon sa Tagbilaran para may tubig kami dyan sa Corillia kasi nga walang tubig. Guys, feeling ko kami ako yung malas sa sa Bohol kasi pagdating ko dito na COVID kami, tapos pag na-bagyo naman. Bagyo. Sakto na Lord. Ko yung driver yung may balat sa puwet. Ikaw Snake, ikaw ba yung may balat sa puwet? Lo, natumba yung mangga oh. Gustong gusto ni Odette ang mangga at akasya. Oo. Sa bahay namin guys, natumba rin yung mangga. Insert picture here. Yan. Grabe. Parang na ano dito eh, parang na dati Parang binagyo ba eh? Parang ano dito, ang madilim dito kasi nga maraming kahoy, tas ngayon parang
parang lumiwanag dahil sa mga kuan bagoy kahoy. natanggal yung mga dahon, tas mga naputol yung mga kahoy, nabali yung mga kahoy. And hindi din kami basta-basta makapunta dito guys kasi nga kung nakita niyo yung mga daanan kahapon, marami pa yung mga kahoy na nasa daanan kaya hindi basta-basta makapunta doon kina Snake, kaya inano namin na ngayon kami pupunta. Kasi nga dahil sa mga kahoy. Kasi sigurado ngayon Pwede na na. clear up operation na yung yung MDRMC. Ano ba yun? Ha? Malimpiran ni Yung MDRRMC. Di ko alam ko lang po tayo MDRC kasi kayo lang direksan, hindi ako direksan. Kagaya nito guys. Yan, may post na nahulog. Dito kami sa gilid dumadaan. So yan. So guys, mamaya guys, mabili tayo ng snacks guys para sa mga staff dito guys, sa mga tao nagtatrabaho dito guys. Bili tayo ng Kawawa yung kaniyugan. Guys, pang TikTok yan. as in kalbo talaga lahat ng mga halos wala ng dahon. Meron man pero ano na, gutay-gutay na. Yun grabe. Kawawa yung yung may-ari nito. Lapit na kami na Snake guys, and ito mas grabe pa dito yung mga grabe dito yung mga kaniyugan talaga. Wala Snake, ano masasabi mo Snake? Nakulbaan ako tiyo sa muat tiyo, promise tiyo. Nakulbaan na tiyo ko, promise. Yan. Sana kato sila dito sila mama. Sana okay lang naman siguro sila, mga kapatid mo pa, pamilya mo pa. Ako ang bulo dito kasi na Grabe open area mo gudi diri. Ha? Baay. Masa pa sila nag-stay no? Napoy dagat. Kasi open kasi dito Ayun, Cebu naman na. Grabe na to guys. Magbuhat sila. Mas malapit kasi dito sa Damage Roy. Oh, kaya na buhat. Mas malapit na kasi dito sa guys sa Magbuhat Roy, mata. kada maghimo sila og Kasi kada bagyo. Kaya ganito ka yung damage dito kasi mas malapit sila sa mata dito. Snake no? Kinakabahan ka na Snake. Pero sigurado naman okay kasi nakatago naman yung bahay nyo. Ang lang doon, yung mga kahoy na mga tumba. Pero okay lang yan. Hindi naman siguro, wala naman siguro kasi tago yung bahay niya eh. So di na kami makadaan sa dating dinadaanan namin kina Snake guys. So dito na kami dumaan. Ayun ang bahay. Ayun na yung bahay nila guys. Nasira yung bahay nila Snake. Uy, pag hinay na, pag tiniil Snake. Pag tiniil. Hala. Ha? Kaagit dito. Ayun na lang. Ano yun ang bahay nila Snake guys. Kwarto niya lang yung naiwan. Alala nyo guys, dito kami lagi dumadaan dati. Pero parang halos wala na yung mga kahoy. Dati maraming kahoy dito eh. Dala kasi namin si XO sa kasi Doski. Medyo hinihingal ka. Hindi na kami dumaan doon sa sa niyog. Baka mahulog pa kami. May dala kami mga aso, ma-out balance pa kami. Ito na yun guys. Nawala na yung bahay sa taas. Dito na kami dumaan. Hala. Ito na yung sa kanila guys, nasira. Nasira talaga yung bahay nila. Kalat yung mga damit nila pinatuyo. Agay. May alambre yung bantay.
Okay na mo, te? Okay na. Ala. Puno bita ni. Sa banda ko tanawa ta sa pa tapi ginapay ba sa kael. Patay. Sira na yung ref. Di ramon siguro mo. Nakuha na. Okay, so. Dati, ang dilim-dilim dito sa ano sa mga kahoy ngayon. Grabe, init na. Mga 25 ana. Pati yung treehouse nila nawala. Ang inyo lang sa referon kaya kadali naman ako ari piron pa. Ay, Doon na sa likod yung treehouse. 3,000 mo hay. Kaya mo mga 25. Kaya mo di ko 3,000 la. Gumay daw. Yun guys, umalis muna kami kasi bibili kami ng grocery para sa family ni Snake. And grabe yung ano guys, grabe yung ano pinsala dito kasi yung mga poste nila talagang na ano, halos lahat dito sa kalsada. Grabe. Pasalamat na lang tayo, Shek, no, na okay yung family mo, no? Yan na lang yun, no? Di bali ng... Dili na pwede yun. Grabe guys, oh, grabe talaga yung kuryente Uy, nila. kitarawa na upaw, oh, na. Hala, grabe. Yun, oh, pati yung eskwelahan, no? Materdi, oh. Ay, school mo 30 na, day. Yun, oh. Sira lahat. Lah. Grabe siguro. Grabe, ha, uy. Sa hindi mo nagiginog eh. Grabe, oh. Dito talaga. Ito. Kung hindi pa nag-brown out, tas ganyan na nangyari, sunog siguro yung abutin. Oh, grabe yung materde, oh. Eskwelahan. Hindi yan sa tubigan pag hindi mo sa mga bay. Kasi malapit kasi sila sa ano, sa Baguio dito, sa mata.